Mga ng araw. Welcome to Pilipinas Got Data Episode 1. Um ano nga ba to? Ano ba tong PGD? Well, isa sa mga pinakamadalas na nakikita, nababasa, o naririnig kong tanong ay kung saan ba ako pwedeng maghanap or makapag-download ng datos o impormasyon tungkol sa Pilipinas. At itong PGD ay siguro isang paraan na rin para masagot yon. Nais kong maibahagi yung mga data sources, data platforms, data portals na nagamit ko na before na pagkunan ko ng data at baka makatulong din sa iba or may mahanap kayong useful na dataset set para sa kung ano man yung project or anumang bagay yung ginagawa niya dito titingnan natin ang isang data portal, data source, data platform, kung ano yung mga datos o impormasyon na makikita sa kanya, paano sila i-download, paano sila gamitin, pati na rin siguro ilang mga bagay na pwedeng ma-improve or baka mga paraan para maging mas matindi yung, yung data source na yun. Sa unang episode na to titingnan natin yung uh, Philippine Geoportal. Bago ang lahat, ilang paalala lang muna. Una, maaring madalas niyong maririnig na gagamitin ko yung salitang open or bukas dahil na rin isa ang open data sa mga advokasiya ko. At pag naririnig niyo yung salitang yon ang ibig sabihin ko doon ay yung open definition which says that something is open if anyone can freely access, use, modify, or share for any purpose. Ibig sabihin lang yon ang isang bagay ay masasabi nating bukas kung malaya tayong makuha siya, gamitin, at ibahagi sa iba. Maririnig nyo rin siguro madalas yung salitang free. Free software, free data. Ang ibig sabihin ko naman doon ay free as in freedom. Malaya or kalayaan. Yeah. Hindi siya free as in free food lang. So ang mga free software, free data, sila yung mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kalayaan. Tungkol sa paggamit, tungkol sa pagbahagi sa iba, and iba pang mga bagay. So kung mas interesado kayo sa ganun, I suggest watching yung iba kong mga videos tungkol sa freedom at openness, especially sa data at sa tech. Pangatlo, hindi ako affiliated sa mga nag-develop ng Philippine Geoportal. So, sa dito, yung perspective ko as, uh, as a data user. And lastly, if interesado kayo sa iba pang mga sources ng data or mga data sources para sa Pilipinas, pwede niyong tingnan yung Awesome Data Philippines. Andyan yung link. Isa siyang listahan na kinokolekta o kinukurate ko tungkol sa mga pwedeng pagkuhanan ng data tungkol sa Pilipinas. Andon itong Philippine Geo Portal, marami din doon iba pang data sources na siguro mas tatalakayan natin sa mga susunod na episodes ng ng PGD. Uh, so ano nga ba yung Philippine Geo Portal or GeoPortal Philippines? Isa itong proyekto ng Namria na ayon na rin sa kanila, naglalayong mapadali yung paghahanap at pag-access ng geospatial data and services sa Pilipinas. So makikita natin rito yung mga mapa at geospatial data na ibinahagi rin sa kanila ng iba pang stakeholders sa Pilipinas. Maliban pa doon ang merong sampung map apps sa ngayon yung GeoPortal Philippines kung interesado kayo doon maari niyo yung, yung puntahan yung Namria website pati na rin yung geoportal.gov.ph para makita yung mga applications na yon dito titingnan lang natin yung yung siguro yung data yung access sa data paano ba siya paano ba siya makuha paano siya i-download etc maari nating mapuntahan yung GeoportalPH GeoPortal PH sa geoportal.gov.ph tapos ito yung lalabas na web app. From a technical perspective, GeoServer, yung gamit ng GeoPortal na pang-serve ng data mula sa database niya, I think that's a very good decision. Una sa lahat, GeoServer is open source, it's mature, at the same time, it's compliant with yung mga open geospatial consortium or OGC web standards like WMS, WFS dahil doon maari mo rin siyang ikabit sa iba't ibang client services tulad ng desktop applications, web applications pati na rin mga mobile applications. Kung interesado tayong matuto tungkol sa OGC Open Geospatial Consortium, yung mga standards nito tulad ng WMS at WFS, may link sa video description na pwede natin puntahan. Kung titingnan naman natin yung itsura ng Geoportal, um, magiging familiar siya kung familiar na tayo sa mga GIS o kaya na-try na natin yung mga yung Google Earth or other applications na tulad nun. So, meron tayong map canvas dito sa kanan. As meron tayong layer list dito naman sa kaliwa. At meron tayong mga buttons dito na nagbibig pwede nating i-click at meron silang action na pwede nating gawin. Na mention ko kanina na merong sampung web web apps or map apps yung G portal. Maari natin siyang mapuntahan or makita pag clinic natin itong burger icon na to sa top left. So Map Builder, may map apps ka na club, COVID-19, GPN 3D, lot plotter. So kung interesado kayo tungkol sa ibang bagay na yon, I encourage you to visit the GeoPortal and then check those out kung useful 'yon para sa inyo. Pero tulad nga ng sinabi ko, ang mas focus natin dito siguro ay yung data na meron sa GeoPortal at kung paano natin siya ma-download at paano natin siya magagamit. So, tingnan natin yun. Itong panel na to sa left side, sa kaliwa na dark, para tong browser panel sa QGIS, basically, listahan siya ng layers na available sa atin na pwede nating iload dito sa mapa. So, meron kang list, pwede kang mag-search dun sa list na yon. Pwede ka rin tumingin per agency So, baka interesado ka sa data ng HLURB, baka interesado ka sa data ng Marina, baka interesado ka sa data ng MGB, or FIVOX. Pwede mo ring makita yon dyan. And yung huli, pwede kang kumabit sa WMS ng, or web map services ng iba pang mga iba pang mga data portals na meron or nakakabit sa sa Philippine Geoportal. Okay, so meron tayo nung list of layers diyan. Itong nasa baba, ito naman yung layer, ito layer panel. So dito makikita natin yung yung layers na nakaload sa mapa at yung visibility nila pati na rin yung symbology. So for example, pwede ko actually iload itong municipal information data maglo-load siya ng ganyan. Uh, pwede ko itong itik para hindi siya maging visible. Pwede akong pumunta, maghanap ng land use. So, yun. Pwede kong i-click to at ito naman yung mga status ng mga CLUPs. If I zoom in, I click on the map, magbubukas yung attribute table nung, or pop-up na showing the attributes of of the feature ng feature na clinic ko. So meron akong ganito ng mga information Ganyan. Um, ano yung mga paraan para magamit ko to? Una, pwede kang gumawa ng mapa. So pwede mo i-click tong export map na button at i-export niya yung mapa na to. Um So yun yung pinakasimple. The other one is pwede actually natin tong ikabit since na-mention ko pala kanina na geo server yung gamit nila sa backend. Pwede natin ikabit yung geo server na yon sa isang existing client tulad ng QGIS na kayang kumabit sa mga geoserver uh, geo server uh, web services tulad ng WMS, WFS. So, tingnan natin kung paano gawin yun. Uh, I'll, I'll, show you how to do that buksan natin yung QGIS. So, let's tingnan natin kung paano tayo kakabit dun sa Geo Server ng Philippine Geo Portal. So, this is my QGIS. Again, pwede akong magbukas ng bagong project. Ayan. Tapos, pag pumunta ako sa browser, dito sa browser panel, makikita ko actually dito yung mga connections na meron ako sa different databases and web services tulad ng, yun nga, WMS, XYZ Tiles, WFS. Kung gusto natin kumabit sa, sa isang mga services na to, right-click lang tayo dun sa service and then new connection. Tapos isusulat natin yung parameters na kailangan natin. Kung gusto nyo matutunan or if you want to read more about that, may link sa video description kung paano kumabit sa remote services ang QGIS. Para dun sa Philippine Geo Portal, uh, meron na ako ditong existing na connection. Yeah. So, titingnan natin ito yung ano niya, ito yung uh, URL. At kung nakabit ka na sa kanya, pag-click mo yung dropdown, dapat maging available sa yung maps na andon sa kanya. So titingnan natin available yung mga mapa na yon. Ang COVID-19 uh, data maps na nakasave dun sa GeoServer nila. So yun, try natin mag-load. So ilo-load ko siguro yung CLUP map tulad nung andun sa ano kanina. Andun sa Philippine GeoPortal na web app. So CLUP ay nandito. So, yun ay, kung titingnan natin, comprehensive land use plan status. Ito, comprehensive land use plan status. So, pag clinic, binoble click ko siya, iloload siya ni QGIS, tapos lalabas siya dun sa layers. Natin. Yan. So, titingnan nyo, parehong-pareho siya nitong nandito. At kung mapapansin nyo rin yung data format niya ay hindi vector. Yan na, yung checkered ano na 'yan. Um, parang chessboard. Ibig sabihin niyan raster siya. So pag right click mo to, wala siyang attribute table. This is because yung data ay served as WMS or web map service. Ang data pag naka-serve siya as WMS, sino serve na siya as as raster tiles. As PNGs at as JPEGs as images. So, hindi mo siya magagamit sa mga vector analysis na kailangan mo. For example, kailangan mong mag-gumawa uh, ng buffer, hindi mo siya magagamit sa buffer analysis kasi hindi siya vector, raster siya. The same time, yung styling hindi rin ganun ka-straightforward kasi WMS na nga siya pwede mo pa rin naman makuha yung values nung nung data dito by using the inspect ano inspect tool so pag clinic mo to ito yung values na yun which is just actually yung pop up dun sa ano dun sa geo portal pwede rin as text So most of the data sa Philippine GeoPortal ay accessible lang via WMS. Ibig sabihin noon if pag kumabit tayo sa sa GeoServer nila ng GeoPortal, hindi natin magagamit yung vector files nila. So yung mga point locations for example, para gumawa ng buffer, para gumawa ng network analysis, medyo pag sa via WMS natin siya kinuha, hindi siya accessible or I mean, hindi, siya, hindi naman sa hindi siya accessible, hindi natin magamit yung vector, vector, ano, formats nun. So, hindi, hindi natin siya magamit sa mga ganong klaseng analysis. Pwede natin itry, actually, kumabit sa WFS, which is another uh, web service. This time, kung yung WMS, yung sinaserve niya sa'yo ay images, ay rasters, ang WFS, yung isaserve niya sa'yo ay features naman. So, pag nakaserve yung data sa WFS, Ibig sabihin noon, pwede mong magamit yung features, pwede mong ma-filter, pwede mong ma-style, pwede mong magamit sa vector analysis. So same ano, same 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 GeoServer. But if you try to actually access it, hihingan kanila ng username at password. So most of the datasets if you connect it via um, through the geo GeoServer WMS yung ano yung yung makukuha mo For most cases okay na yun especially kung yung gagawin mo lang naman ay visualization gagawa ka ng mapa gagamitin mong base yung yung map data from GeoServer or from from Philippine GeoPortal then okay na yun Pero if you want to do analysis gagamitin mo yun nga yung point locations yung road networks nildong yung fault lines yung mga yung mga hazard layers, then baka mas kailangan mo yung feature data or even yung raw data instead of the data served as WMS. So, yun yung pag-connect ng Philippine Geoportal data sa isang desktop GIS like QGIS using yung GeoServer. Meron pang isang paraan para makuha yung data from from the Philippine Geo Portal. And yung para na yun actually allows you to download feature data or or vector data. So kung pupuntahan natin yung Philippine Geo Portal, makikita nyo dito sa low sa ano sa right side, meron siyang download uh, button. At pwede mo actually i-download yung data. So siguro tatanungin niyo bakit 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 pwede mo pala i-download yung data? Bakit bakit ko pa kailangan kumabit sa, sa queue or sa arc siguro? Or things like that. Unfortunately, hindi lahat ng data downloadable. Um, for example, kuha ako ng itong land cover Luzon. Click ako ng download. Only the loaded layers that are downloadable with no restrictions are displayed. The current map extent displayed on the map as in your screen will be the default coverage and things like that. Ibig sabihin, kung downloadable siya, pwede mo siyang i-download. Kung hindi siya downloadable, yun nga, hindi mo siya pwedeng i-download. Tapos yung extent ng map canvas mo na to, yun yung extent ng mada-download mo na data. So for example, dito, ang available lang na pwede kong i-download actually ay yung COVID-19 case summary. Titingnan nyo, available ay nasa layers list ko yung CLUP, land cover, tsaka COVID-19. Pero pagdating sa pag-download ng data, pwede ko lang i-download yung COVID-19. Isa pang pwede nating tingnan, I think yung downloadable din ay yung itong mga GMMA maps. So, ba ito? Yan. Pwede mo rin actually i-download yan. So, titingnan natin sa layer, ground shaking, hazard, MMA, pwede ko na rin i-download. So, yun yung limitation niya. Hindi mo, pwede i-download lahat. Yung mga pwede mo lang i-download. Pero, yung mada mo naman ay uh, vector files, specifically shape files. So, paano gawin yun? Uh, piliin mo lang yung layer na gusto mong i-download. Click mo yung add layer. And then, sulatan mo tong mga information na to. Agree sa terms and condition, and then click send link to email. At ang gag mangyayari ay mag-send sila sa iyo ng link uh, kung saan pwede mong i-download yung data na napili mo. So vector files, yun nga sabi ko, specifically shape files yung makukuha mo. Um, unfortunately nga, hindi lahat ng data dito ay pwedeng i-download ng ganun. But if you're doing COVID-19 stuff, yung COVID-19 data nila ay publicly available and that would ano uh, the makakatulong yan siguro if you're doing you know COVID-19 related studies and stuff. Yung ibang hazards readily available then downloadable. Yung iba naman hindi. So, yeah, yun. Marami pang features yung Philippine Geo Portal na hindi natin tinalakay kung interesado kayo doon. I suggest going to the site and checking it out. Pero pagdating dun sa data, paano siya makuha, paano siya ma-access, ito yung summary natin. Pwede kang gumawa ng mapa sa Philippine Geoportal at i-download yung mapa na yon as an image. Pwede mo ring ikabit yung web map service, yung geo server ng Philippine Geoportal sa desktop GIS tulad ng QGIS para magkaroon ka ng access sa mga mapa nila doon do note, tulad nga ng sinabi ko, yung access mo doon ay sa tiles or mapa na mismo, hindi doon sa features or sa vector data. Kung kailangan mo yung vector data na yon o yung feature data na yon, pangatlo, pwede mo siyang i-download para sa ilang piling layers na readily available. Gamit yung download button doon sa web app. Pag-clinic mo yon, fill up mo, pili ka ng layers, and then Ah uh, mag-send sa'yo ng link kung saan pwede ka mag-download ng data. Given this, ano pa kaya yung mga pwedeng maging improvements, especially in terms of openness ng data dun sa Philippine Geoportal? Una, kung pwede sanang maging available via WFS or mak makuha yung feature data, especially dun sa mga useful for for feature analysis, mga point locations, mga network data, na pwede mong, para pwede mo silang patakbuhan ng mga vector processing algorithms. Kung hindi man yun pwede, baka pwede ilagay sa isang external repository kahit uh, GeoJSONs lang, CSVs, or kahit GeoPackages para maging kumbaga, usable din aside from just creating maps yung, yung mga data na yun. At dyan po nagtatapos ang una nating episode ng Pilipinas Got Data tungkol sa Philippine Geoportal. Maraming salamat sa panunood. Maraming salamat sa pakikinig. Like, share, and subscribe kung natawa kayo or may natutunan kayo. At pwede kayo mag-comment kung may iba kayong data source or dataset set na gustong ma-feature sa susunod na episodes ng PGD. Muli, Maraming salamat hanggang sa susunod cheers